Okay. Magandang umaga sa inyong lahat. Uh, uh, it's Sunday today, no? Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng mga heroes natin diyan, mga OFW's. Hi, hello, shout out sa inyo and sa mga audience ko dito sa Pilipinas from Luzon, Visayas to Mindanao. Okay? Good morning sa inyo. It's 6 o'clock Sunday ngayon. Sa mga nagsisimba dyan, pwede rin kayong manood after sa magsimba kayo. Itong balita na ito kasi itong balita ng ating ngayon ay hindi ko nagugustuhan itong balita ngayon guys no Talagang iba yung ating pangulong Bongbong Marcos ay nandoon sa Amerika sa New York para buhayin ang ating uh, problema nga dito sa ekonomiya ng ating bansa at uh, our president is trying hard to uh, to fix our economy talagang nagbigay siya ng uh, effort at uh, mm, talaga makikita mo na pinanindigan niya yung uh, salita niya na ibangon muli itong ating Pilipinas na sa ekonomiya from pandemic di ba so while he is there in New York America merong nagprotesta -pro binalita ito inang in inquirer okay may ipapakita akong video sa inyo guys na di ko alam kung bakit ginawa ito ng mga rallyista ito yung mga dilawan mga anti uh, BBM no nandiyan sila sa oh, New York nag ganyan nag rally grabe kinaladkad ng mga security ng Amerika palabas okay i-play natin itong video pero bago natin i-play i-like at i-share itong video na ito para marami ang makanood dito sa balita ng ito. Okay? Like and share. Ready? One, two, three, go. Okay? Importante ang like and share guys para maraming aabot itong video natin sa mamamayang Pilipino. Maram sa ginawa nitong uh, mga nakakahiyang Pilipino doon sa New York. Grabe. Parang hindi ko Parang masasabi kung hindi sila Pilipino And also, itong Donmar TV sa YouTube I-subscribe ninyo, okay? Sabay-sabay tayong mag-subscribe sa Donmar TV Marami nitong nanonood na hindi pa nakasubscribe sa akin ha Please subscribe na kayo, ready? Subscribe, 1, 2, 3, go Importante kasi yung subscribe guys Para lagi kayong updated sa mga videos ko, okay? So, without further ado, guys, ito yung binalita ng inquirer babasahin ko. Active stage an anti-Marcos protest here at the Asia Society Museum. Dito nga sa Asia Society Museum nagtalumpati ang ating presidente Bongbong Marcos. Itong mga nagkalat ditong mga rallyistang Pilipino sa labas ito nangyari. Okay? Uh, museum in New York, security personnel here attempts to disperse the group of activists. Dinisperse ito ng grupo ng mga security doon. Kasi guys, nakakahiya na nagsisigawan. I-play ko itong video kayo ng musga sa ginawa ng grupong ito. Kung ano ang masasabi nyo. Okay? I-play natin. Ng ayan oh, kinalagkad Grabe. Kasi ano, buti kung nagrali kayo dyan na nagdala lang kayo ng placards, nagsisigaw na kasi eh, nasa loob na. Hindi naman 'yan daanan, hindi naman ang kalye 'yan, 'di ba? So wala na sa lugar ang kanilang ginagawa, kaya pinalabas sila ng security. May boundary kasi 'yan. No, ayan oh, kinalagkad And para sa akin na parang sinasadya nila na para kaawaan sila. Pero do you think ang mga Pilipino ng mga nanonood dito sa Pilipinas magugustuhan ito? Hindi. Hindi ito magugustuhan. Ako mismo ha, ako Pilipino, opinion ko ito ha. Huwag kayong magalit sa akin. This is my opinion. Ikahihiya ko kayong sa, na ginawa nyo yan. Mismo ako nahihiya ako dyan. Hindi ako proud sa inyo. No? Na, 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 nagsisigaw sila never again to martial law. Bakit kayo nagsisigaw ng martial law? Ha? Wala namang martial law sa Pilipinas. Wala namang martial law dyan sa US. Di ba ang far out? O meron lang talagang nag-uto sa inyo niyan? Ha? Nagtatanong lang ka kami. Nakakahiya kinaladkad. Never again to Marcelo. Never forget. Oh, sige. Never forget. Pero, let me ask you this question kayong mga nagkalat dyan. Uh, how old are you naman? Talaga bang nandun ba kayo talaga noong panahon ng Marcelo? Ha? Huh? Tanungin ko kayo. Mismo nga ako, hindi ako nakaabot niyan. Nakaabot ako kasi 1982 ako pinanganak. Pero hindi ko inabutan yung uh, mga bagay-bagay na yan dahil hindi pa ako interesado sa politiko. And hindi naman ako naka-experience ng gulo at that time. Peaceful naman sa lugar namin. Di ba? Kahit nga mga magulang namin, kahit nga mga kaluluha namin ngayon, mga lolo't lola namin, nag para sa kanila mabuti yung martial law. Kasi disiplina yung mga tao, di ba? So, ngayon, nagtata nagtataka talaga ako bakit nagkaganito sila. No, wala naman silang exact knowledge. Nagsisigaw diyan. Oh, violating their rights daw. Paano hindi kayo ikalad ka rin dyan na In the first place, mali na kayo. Bakit dyan kayo nagrarally na dapat sa kalye kayong nagrarally? Oh, bakit kayo nakapasok dyan? See, before kayo nakapasok dyan sa museum, I know na may malaking taong naka, uh, nagpapasok sa inyo dyan. May rules and regulations yan dyan sa loob ng museum. Especially na merong mga malalaking leaders dyan. Merong mga leaders na pinoprotektahan ng mga security, especially na nandiyan ang mga pangulo ng ibang bansa, di ba? So naturalmente, kalad ka rin kayo diyan pa labas. at hindi naman sila sinasaktan. Hindi ito sinasaktan ha. Kinaladkad lang ito na yung yung kamay at paa lang palabas. O, doon kayo magsisigaw sa labas, wag sa loob. Kasi nakadist nakadisturbo na kayo, di ba? May activity yan sa loob. May mga meetings, may mga speeches. Oh, nakadistorbo na kayo sa mga audience diyan. 'Di ba? Na for short, nang gulo kayo. So dapat gayong kalagka rin. <laughs> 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 <whatever>! oh, <laughs> Nag-ending pa nag-close. Uh, again,

You have to leave. Okay. Susuplakin lang natin. Sabi ng kinaladkad na you are violating my rights. Yan ang sinabi niya sa mga security na i pinalabas siya, di ba? Walang binalo walang violate na rights ang mga nagkaladkad sa inyo. Alam niyo ba kung bakit? Yung mga security dyan, binigyan sila ng rules, binigyan sila ng uh, kung ano yung dapat gawin. Hmm. Hindi naman kayo sinaktan, hindi naman kayo yung bruises, wala naman kayong bruises. Pinalabas lang kayo. Kaya nga nakahiga ka kasi ikaw yung humiga. Kung ano ka, kung tumayo ka at saka ano... Di, di, safer yung paglabas ninyo o bakit ka oh meron naman tayong kasi nakita ko ito ng buong buo no pinakita ito rin ito ng SMNI nakatayo nung una nakatayo sila pag na, nung nakita na nila na maraming media na nakafocus sa kanila humiga silang lahat humiga oh talagang scripted na magpaano sila magpapansin talaga na ikaladkad sila di ba So, yan ba ang gusto niyong uh, ipalabas? Do you think na maniniwala kaming mga Pilipino sa inyo na ganun? Kung gusto niyong maniwala ang Pilipino, hindi sa ganyang paraan. Kung gusto niyo magsulat kayo ng libro, kung gusto niyo magsulat kayo ng article, ganyan. Dapat, professional. Tatanggap-tanggap kayo ng tao. Pakinggan kayo. Di ba? Hindi yung mga ganito na magsigaw, magsisigaw-sigaw ka. Di ba? Ang masasabi ko lang, mas lalo kayong nakakahiya. Okay? Mas lalo kayong nakakahiya. Sa ginawa dito, mm. itong mga makabayan black, mm. binatikos nila si Presidente Bongbong Marcos dahil ah, uh, marami raw ginasto na pera sa pagpunta dyan sa New York kasi dinala si Sandro Marcos, dinala rin yung First Lady. Oh, siyempre natural, dadali niya ang kanyang anak kasi congressman yan. At the same time, anak yan ng presidente. alangan naman si, ikaw, kayo ang dadalhin. Oh, dinala nila si First Lady, naturalmente, haharap yan sa mga leaders sa Amerika. Dahil he is the wife of the president. He is the first lady. Okay? Huwag niyong sabihin na malaking gasto. Do you think huh, na hindi ba kayo nakarealize na ang pagpunta nila sa Amerika will be benefit as Filipinos? Will benefit as uh, Philippines? Kasi ekonomiya ang pinalalago ni Presidente Bongbong Marcos sa pagpunta niya sa New York. Hindi yan na pumunta sa New York basta lang kay nakamit meet ng mga leaders ng ano lang siya nagpapakyut. Hindi. Pagbalik niya dito sa Pilipinas, may makukuha tayong magandang epekto sa ating ekonomiya. Malaki nga ang gasto, yes. Ginamit siguro, hindi natin alam kung ginamit ba siguro ang budget ng Pilipino sa pagpunta nila doon. Pero in return, marami naman tayong makukuha. Investors in America will invest in the Philippines sa ginagawa ni PBBM. So wag niyo kayong mga, mga mga makababayan black, did you even realize that one? Think, you think. Oh, ngayon may ganitong mga rally-rally, nakakahiya kayo. So kayo mga audience ko dito libre kayong mag-comment, mag-react. Tungkol sa mga rallyistang mga dilawa na ito, kung ano ang masasabi nyo dito. Tama ba itong ginagawa nila sa Asia Society Museum? Hmm? Ako, kung ako ang tatangin nyo, ikahihiya ko itong mga Pilipinong itong ginagawa nila. Kayong mga audience ko dito, anong masasabi ninyo? Okay? Mag-libre kayong mag-comment, mag-react, babasahin natin ang inyong mga comment. Okay? So, i-like at i-share itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan. Marami ang makarinig. Marami ang mamulat ang kanilang mga mata na may ganitong mga Pilipino. Okay? Like and share para dadami itong uh, yung algorithm natin. Ipasa itong video natin. At the same time, i-follow, i-subscribe itong uh, YouTube channel Don Mar TV para lagi kayong updated sa aking mga balita ng kagaya nito. Okay? So guys, patuloy kong ipaglaban ng ating Presidente Bobong Marcos para sa ikabubuti ng ating Pilipinas. And as what our Vice President Inday Sara Duterte said, na mahalin natin ang Pilipinas. Okay? So guys, see you in my next video and God bless everyone. Happy Sunday!